Ilang mangingisda sa Pangasinan pahirapan daw ang paglaot dahil sa matataas na alon sa dagat. Sundan sa report. Hindi raw regular na nakakapalaot ang ilang mangingisda sa Pangasinan itong mga nakaraang araw. Delikado raw kasi at malalakas ang mga alon sa dagat. Idagdag pa ang epekto ng panakanaka at bigla ang pag-ulan. Dahil hindi nakakapalaot, apektado ang supply ng mga isdang dagat at seafood. Maalon pa po. Pagkuan, umihina ng isda na naman, walang mahuli. Kasi yung kuan noon, naglindol, lumalaki ang alon. Dahil kakaunti ang huling isda at seafood, tumaas ito ng 50 to 150 pesos kada kilo sa talipapang ito sa Labrador, Pangasinan. Gaya ng pusit at yellowfin mula sa 200 pesos, ngayon nasa 350 pesos na per kilo. Ang pampano na 400 pesos per kilo noon, nasa 450 na ngayon. 150 pesos ang itinaas sa kada kilo ng Blue Marlin na mabibili ngayon sa 650 pesos per kilo. At 50 pesos din ang dagdag sa presyo ng hipon na nasa 600 pesos per kilo ngayon. Tumaas po dahil konti po ang isda ngayon dahil sa maalon po. Okay naman po. Wala tayong magagawa. Ayon sa ilang tindera, mula pa nitong December 2024 naranasan ang mataas na presyuhan ng ilang isda. Posible pa raw itong tumaas dahil sa nararanasang sama ng panahon. Kasama si Ron Tanyedo, Glam Calicdan Dizon, One North Central Luzon.